Hey guys, brand new morning. So it's our day 3 dito sa Northern Mindanao. So medyo tinamaan yata ako guys ng ulan kahapon, no? Parang sinisipon-sipon ako. Pero okay lang, nag-Advil naman ako ngayon. So hopefully kumaling-galing tayo. And medyo nag-extend tayo ng tulog, no? So 6:30 na. Lipit lang ako saglit and then pupunta na tayo na bus terminal and proceed na tayo pa Camiquin. So kung naghanap kayo ng murang stay dito sa Hingog City, check nyo to In-N-Out Hotel. So ayun guys, naka-check out na tayo. Tara, lakad na tayo papunta ng bus terminal. So lakad lang tayo guys, ayun na yung terminal. Malapit lang siya. So ito na yung bus natin guys. See you. 110 pamasahe from Hingoog to Balingwan. So ayun guys, nandito na tayo sa Balingwan Terminal, no? So dito yung babaan. Lakarin natin papuntang port. Let's go. So medyo pangit lang yung panahon, no? Cloudy. And hopefully hindi naman tayo ulanin. Nandito na tayo guys sa port. Bili lang ako saglit ng kinabay. Camiquin Tourist Assistance Desk. Ito guys, kain muna tayong pandesal dito sa Roro. Hey guys, officially welcoming you here dito sa Camiquin Island. Grabe guys, sobrang na-overwhelmed ako. Super, super excited. Getting Siargao feels. And ito yung motor natin guys. Honda Click. So, swerte, diba? Parang kasama natin si Ragnarok dito. Siya nga pala guys, mula dun sa port ng Balingwan, yung babayaran natin ay 359 pamasahe sa boat. Tapos 15 pesos na terminal fee, tsaka may 7 pesos na hindi ko alam kung para saan. So, total of 381 pesos papunta dito sa Camiquin. And kailangan meron kayong clean Camiquin QR. So, picture, box card, tsaka kung saan kayo mag-i-stay, yun yung kailangan. Super excited! Tara na! Ride na tayo! Let's go! Dito tayo ngayon guys sa may port, sa Benoni. So, dire-diretsuhin lang natin to. Paikot lang siya guys. And one bar lang yung gas natin, no? So, kung may makita tayong gas station, pagas muna tayo. Pa-full tank tayo kasi 2 days tayo mag-iikot dito sa Camiquin. Sobrang ganda ng Camiquin guys, coastal road, no? Nakakatuwa. Paborito ko yung mga ganitong probinsya, yung mga island na maliliit tapos kayang-kayang ikutin, di ba? So ayan, let's go. Continue lang tayo hanggang makarating tayo ng hotel din natin, no? Kailangan natin i-drop muna yung gamit natin para magaan tayo. So medyo may mga construction dito guys, pero okay lang, smooth naman. And ito na, may gas station. So tara, pagas tayo. Tuloy na tayo guys. And ito, papunta ng Mantigi Island. So ayan, nakita na natin. Pero skip muna natin, no? Kasi dala pa natin lahat gamit. So
ang priority natin makarating muna ng hotel para madrop natin yung mga gamit natin. Engage drive safe, may mga animals na tumatawid na, so let's brake pag makita natin silang tatawid. Ito guys, so ang ganda ng view dito, oh. Sarap ride pa lang guys, solid na, kaya kung marunong kayo magmotor, definitely mag-rent kayo ng motorcycle. And yung contact ni Kuya King lalagay ko sa description below, kontakin nyo na lang siya pag pupunta kayo dito. Sarap naman sa mata ng daanan na to, diba? Kagaya nung nasa Batangas yung sa Lobo. Ayan, sarap. Dito pa lang guys, sold na ako. Pero syempre pupuntahan natin lahat ng magaganda dito. Ayan, enjoy natin yung road trip. Tuloy-tuloy lang tayo hanggang makarating tayo ng Mambahaw. Andun yung hotel natin, no? Ito guys, nandito na tayo sa Mambahaw. So ito yung pinaka-capital ng Kamikin. And kakanan tayo dito. So ayan na si GB Hotel. Matibang ganda ng location ng hotel natin. Hindi nga lang siya beachfront, pero ayan, at least diba nasa sentro. So tara. Hey guys, so ayun, finally nandito na tayo sa GB Hotel sa Kamikin. So nakakatuwa dito guys, kasi as early as 7 AM pwede na mag-check-in. So basic room tayo ulit, no, para mura lang. So one room and double. Sayang wala naman tayong ka-double. Ligpit lang ako saglit para magaan tayo and then larga na tayo. Dito na tayo guys sa Jollibee. Ayan, nandito yung Kamikin na sign. So syempre, picture tayo dyan. So tara, tuloy na tayo. So paikot tayo, no? Tingnan natin kung ano-ano yung makikita natin dito. Yun guys, nandito yung church nila along the highway, no? Yan ang laki din. So no entry, dito tayo. And let's continue. Ang liit lang ng kalsada dito guys, no? And okay lang kasi wala naman traffic, no? Kaya nakakatuwa. And madami din tayong nakikitang mga foreigners na nakamotor, no? So yun talaga yung best way para ma-explore nyo yung Kamikin Island. Kaya mas maganda kung magre-rent ng motor. Ito pala guys yung pasalubong center, and ayun yung Lanzones. Kaya lang nasa kabila. So pagbalik na lang, picture tayo dun. So tara, dire-diretso tayo. Magkano po dito? 10. 5. Yun guys, bumili muna tayo ng bibingka, no, baon. And ito sa kanan natin yung papunta ng White Island. So tara, tignan natin. Check natin kung may makakasabay tayo sa bangka, no, para makatipid. Tara guys, park tayo dito. Hey guys, so ay nandito tayo sa may White Island Tourism Office, no. So maghintay tayo ng kasabay. Pero mukhang malabo kasi weekday ngayon guys. So 550 yung boat. Willing naman akong suluhin, no, pero kumakapaghintay tayo ng kasabay, much better para tipid. Ayun lang guys yung White Island, oh. Grabe ang ganda, parang naked island ng Siargao. Guys, di ko na mahintay. Skip muna natin. Tanghali na kasi usually dapat maaga tayo, no, para mas more chances na may makasabay tayo. So bukas na lang ng umaga yan. So for now, continue lang tayo sa loop. Tuloy lang tayo. Eto guys, so gumanda na yung panahon, no.
hindi naman mainit kasi nagra-ride tayo. So di natin ramdam and masarap yung simoy ng hangin. And ito ang daming turista. Oh. So tara, check natin din to. So ito yung overlooking dito guys. Ang ganda ng view, parang Bingalan, no? Batanes of the East. And lakas ng hangin. So wag na natin i-drone to, no? Hanap na tayo iba. Tara guys, tuloy na tayo. Ang ganda din ng view doon sa overlooking. And wala namang bayad, no? So tara, tuloy-tuloy lang. Yun, ang ganda talaga ng dinadaanan natin guys. Para iisa talaga itong kamingin. Sarap sa mata. So tuloy-tuloy lang tayo. And then hit natin yung mga tourist spots along the way. Tuloy-tuloy lang tayo guys. Hindi pa tayo nakapag-drone, no? Noong oras na. And then yung mga nakasabay natin kanina sa picture. Naka-tuk-tuk. Oops, ito pala yung walkway to Old Volcano. Ini-skip ko muna guys yung walkway, no? Kasi hiking yun, pataas. And sobrang init. So dito na lang tayo sa ride para hindi tayo mainitan, no? Kahit tanghaling tapat. Malakas yung hangin natin. So tuloy-tuloy lang tayo. Ito guys, natatanaw ko na yung cross. Ayun. So tara. Ito na yung Sunken Cemetery. So let's go. No vehicle, no? So park lang tayo dun. Kila kuya. Yan. Dito tayo. Welcome to Sunken Cemetery. Pasok tayo. Ito guys, madaming souvenir. Mamaya bili tayo. Ito, rip magnet. Ang cute. Lanzones. Hey guys, so ay nandito na tayo sa may Sunken Cemetery and wala namang bayad guys, no? Kaya lang, sobrang lakas ng hangin. Baka tangin yung drone natin. Grabe, nakaka-overwhelm makita to guys. No? Parang something weird sa pakiramdam. Eto guys, may mga tali. I think pwedeng pumunta dun sa gitna, no? Ayan. Kaya lang natatakot ako eh. Ayoko pumunta dun, lalo ngayon walang tao, no? Baka kunin tayo dyan sa gitna, lumubog tayo. Okay na siguro tayo dito guys. Tara, next destination. And trip na trip ko talaga guys yung rip magnet nila. Oh. Ang ganda. Tara guys, tuloy na tayo. Grabe iba yung pakiramdam dun guys, parang tatamaan ka ng kalungkutan, ng kilabot, ganun, no? Sa Sunken Cemetery. Bali yun yung resting place ng mga namatay ng eruption dito sa Camigin noong 1800s. Hey guys, nandito tayo sa old church ruins, no? So grabe, dati palang simbahan to and ito siya ngayon, puro green. Sobrang luma na, nilumot na, no? Yan siguro guys yung bell tower nila, no? Yung kampana nandyan dati. Tapos dito guys sa likod may lighthouse. Ayan. And ito yung view dito. Sobrang ganda.
Okay na siguro tayo sa bus. Tara na. And siya nga pala, may bayad dito. 50 pesos entrance fee. So tara, punta na tayo sa motor natin. Ito yung history niya guys. Oh. So nung May 13, 1871, nag-erupt yung Mount Volcan. So ayan. So yung Cotabato, siya yung capital ng Camiguin. And yung nung sumabog, ayun, naging ruins lahat. Tuloy na tayo guys. So itong part na to medyo under construction pa. Ayan. And landslide prone area. So ingat dito. So ayun, going back, grabe guys yung pakiramdam dun sa sunken cemetery tsaka old church ruins, no? Parang tatamaan ka talaga ng kalungkutan. Ayun nga kasi sobrang tragic ng history nung mga lugar na pinuntahan natin. So tara, tuloy-tuloy lang tayo. Ito naman guys, nandito na tayo sa may papunta ng Bora Soda swimming pool, no? Yeah, actually wala naman talaga tayong itinerary, no, and madami tayong pagpipilian ng mga pool. Yung tinatamad akong bumalik guys, skip na muna natin yun. Ito ang ganda rin ng view dito guys, so bridge, tapos sa kanan natin dagat, no, and ito Tuasan Falls. So tara, dito tayo. Yan, dire-diretso lang natin to, sundan natin yung mga signs. Wow, ang ganda rin guys ng daanan papunta ng Tuasan Falls. Coconut Road, sarap. Grabe ang layo niya din guys sa main road ah. Buti na maganda yung daanan. So tara, dire-diretso lang tayo, gamit lang kayo guys ng Google Map. So far so good, di pa naman tayo naliligaw. Yan guys, ang ganda ng view natin, no? And siya nga pala guys, ito daw yung vulkan dito sa Camiguin, no? Kaya yung nickname niya is Island Born of Fire, kasi mas madami pa yung vulkan kesa sa mga bayan dito sa Camiguin. Eto guys, may tubig, I think malapit na tayo, ayun ang lakas ng tubig. So tara, tuloy lang tayo. Parang gusto ko rin mag-drone shot dito guys. So, ang ganda ng view sa baba eh. Oh. Try natin mamaya. For now, tuloy na muna tayo. So, Tuasan Falls. And, nandito na tayo guys. Ayun, may parang maliit na sign. Kagaya yung sa Hollywood, no? Ayun, no? And, dahil weekday ngayon, ayun, halos walang tourist. Dalawa lang yung sasakyan. So, tara, park tayo dito. Hey guys, so nandito na tayo sa Tuasan Falls. So tara, explore natin. Na-enjoy ko din yung ride guys, lalo nung nakita ko na yung tubig, no. Ganda ng kulay. So tara. So ayun guys, nandito na tayo. And 75 pesos yung entrance fee. And ito na siya guys. Wow, ang ganda. Ayun na siya guys. Tuasan Falls, grabe na kili. So tara, let's fly! So ayun guys, finally, may drone shot na tayo dito sa Camiguin. Ang ganda, di ba? Sayang lang, malakas yung hangin, so hindi natin mataas. So ayan, tara sulitin natin, maligo tayo. Let's go!
is nakaligo na tayo. Okay na siguro tayo dito, no? So punta na tayo doon sa may baba. Try natin mag-drone doon. Tingnan natin kung maganda. Tara, let's go! Tara guys, balik na tayo. So check lang natin saglit yung sa may ilog, no? Ganda ng tubig doon eh. Tingnan natin, hopefully makapag-drone tayo doon. Yan, dito tayo mag-park. Tapos punta tayo doon sa kabila. Siya guys, so parang control dito sana tayo magdodrone, kaya lang ang daming gumagawa doon, nakakahiya naman. So tara, skip na lang natin ito. Ito na lang kay Paket, pakita ko sobrang ganda din ang view dito. Sayang guys, no, maganda siguro siya sa aerial lalo. So okay na siguro tayo dito, tara na, let's continue. Hello, chico! Ang cute-cute naman yan. Naamoy mo siguro yung bibingga, no? Kain ka? Ito, bigyan ka. Oh, kain ka. Yan guys, bibingga. Kaya kami ni Hachiko. Chico, chico. Oh. Bawa naman yan. Ito na gutom. Okay na. Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye, Chico! Bye-bye! So, ayun guys, may naging kaibigan tayo si Chico. Naamoy niya siguro yung bibingka natin eh. Kaya sumunod. So, tara, tuloy na tayo. Balik na tayo ng highway. And then, tuloy na tayo sa loop natin. And guys, tanaw ko na yung highway. So, yung kanan, pabalik ng Mambahaw. And then itong kaliwa papunta ng Katarman. So dito tayo sa kaliwa para mabuo natin yung loop. So tara, let's continue. Tugis may magandang tulay and may dagat sa right side natin. Tapos sa kaliwa yung mga bulkan. Yan, ang haba din ah. Ganda nito guys, sa aerial. Hindi natin kapapalagpasin, lalo pat maganda yung panahon, no? So tara, hanap tayo ng spot, palipat tayo dito. Yan dito tayo sa pinakagilid. Hey guys, so ayun, nandito tayo sa may mahabang tulay and ang ganda ng view. So tara, let's fly. Guys, may drone shot na tayo. So tara, continue. And ito guys, malapit lang sa tulay. Ayan, nakita ko na yung signage ng papunta ng Santo Niño Cold Spring. So ayan, sakto. Init na din ako. So iligo natin to ulit. Tara. Kagaya ng Tuwasan Falls guys, ito looban din. Kaya sulit talaga na nakapag-rent tayo ng motor. Pero ayun nga, no, kung hindi kayo marunong mag-motor, merong mga packages. So hanap lang kayo sa Facebook ng mga nag-offer ng packages para i-tour kayo dito sa Camigin. And eto na siya guys, Santo Niño Cold Spring. Ayan, park lang tayo dito. Hey guys, so ayun, nandito na tayo sa Santo Niño Cold Springs and may bayad na 75 pesos.
Wow guys, ang ganda dito. Pakita ko sa inyo. Ang lawak, grabe nakakatuwa. Sayang lang wala yung floater ng GoPro natin. So excited na ako maligo, pero bago yun, let's fly! Diba guys, ang ganda ng drone shot natin. So tara, ligo naman tayo. Sulitin natin yung 75 na entrance. Let's go. Guys, kota na tayo, grabe. Ang sarap. Lamig ng tubig. Sulit na sulit yung 75 pesos na entrance. And dahil solo lang naman ako, hindi na lang ako pinagbayad ng cottage. So ayun, tara na. Let's go. Tara guys, balik na tayo. Grabe. Ito yung so far pinakamasarap na ligo ko sa buong buhay ko.
sobrang lamig ng tubig, guys, and sobrang linis, no? So totoo yung hashtag clean Camigin. Talagang minemaintain nila yung ganda and kalinisan. Yun, guys, medyo hapon na. Ang ganda rin sana i-drone shot nitong ilog na to, pero okay lang yun. Maybe pagbalik natin ang Camigin, babalikan ko talaga tong Santo Niño Cold Spring. Eto, guys, highway na tayo ulit. So kaliwa ulit yung dadaanan natin kasi yung kanan pabalik. So tuloy-tuloy lang tayo hanggang makabalik na tayo ng port. Yan, guys, uwian na din ng mga estudyante, no? So drive slow lang tayo dito. Yan, nakakatawa naman yung mga estudyante, more lakad lang. Ito yung nakakatawa pag probinsya, eh, no? Yan. Or baka may program, no? Or talaga naglalakad lang sila, hindi ko alam. So tara, tuloy-tuloy lang tayo. Ito naman, guys, next town. Nandito na tayo sa Sagay. So ayan, dire-diretso lang. Ayan, may bridge and dagat ulit. Nakakatuwa, no? Sana all may dagat na katabi. So ayan, tuloy-tuloy lang. Huwag naman sana tayong gabihin, no? Coastal road tayo ulit, guys, and ang ganda dito. Gusto kong i-drone shot. So tara, hinto muna tayo saglit. Hey, guys, so it's almost sunset time and bubuoy na natin yung natin ng Camigin province. So ito na, may nakita akong spot. I think maganda to for drone shot. So come on, let's fly. So ayun, guys, against the light yung kabila, no? Tapos biglang lumalakas yung hangin, kaya yun lang, okay na siguro yun. So tara, tuloy na natin, buuin natin tong Camigin Loop, let's go. So yun lang, guys, ang baba ng lipad natin, no? Bigla biglang lumalakas yung hangin, pero at least nakita natin gaano kaganda yung coastal area na to, no? Sarap sa mata ng dinadaanan natin. So tara, tuloy-tuloy lang. And some more coastal road. Grabe ang haba, nakakatuwa. Ito yung ride pa lang, talagang sulit na yun, no? Yung kahit wala ka nang gawin, no? Mag-ride ka lang, tapos ganitong view, panalong panalo. And means may mga nakasalupong din tayong mga multicab. So yung iba, bumabiyahe din ng loop, kaya lang medyo madalang, no? So pag uwi natin, mag-commute na tayo kasi susoli natin yung motor, no? So ay matatry natin mag-jeep or multi-cab dito sa Camigin. So ayan, tuloy-tuloy pa din. Medyo bumibilis tayo ng konti. Ayan, 54, 55. Ayan, saya na ako dyan. Itong area na to, guys, medyo tahimik, no? So parang liblib ganun, pero main road pa rin naman to. Hindi lang natin nakita yung dagat and maraming pool. So tara, tuloy-tuloy lang. Eto, guys, coastal road na tayo ulit and malapit na tayo sa port. Eto na, guys, tanong ko na yung port. So ayun, ang ganda rin ng view dito. May mga na-miss tayo yung tourist spots, so nung gawin, no? Kasi priority natin makauwi na, no? So huwag na tayo magpagabi. So next time talaga babalik tayo ng Camigin. So ito, may spot, pahinga lang tayo saglit. Hey, guys, so ayun, naikot na natin. Finally, nandito na tayo sa port. So dito tayo bumaba kanina.
ano, pero ang dami pa nating i-explore. So bukas island hopping tayo. Hopefully may kahati tayo sa Bangkan. So wait lang, enjoy ko lang yung sunset dito. Guys, tuloy na tayo ulit. Yan naman talaga ng biya natin. Hindi na ako magdodrone, no, kasi lumalakas talaga bigla yung hangin. Nakakatakot. So, uwi na muna tayo. Tuloy-tuloy lang tayo. Enjoy na lang natin kung GoPro shot natin. So, ito na guys yung Benoni port. So, bali dito natin ginawa yung motor kanina. So ayun nga, kung naghahanap kayo ng motorcycle for rent, kontakin nyo si Kuya King. Yung details niya nasa description below. Yan, nandito na tayo ulit sa coastal area na to, no, yung kaninang view natin. And ang ganda din, sunset time. So nakakatakot lang siguro dito pag gabi, no. Lalo yan, no, landslide prone area, diba? Tara, tuloy-tuloy lang. And guys, grabe, ang lakas ng mga hampas ng alon dito. Ayan, no, maabot pa sa taas. Guys, malapit na tayo ulit sa GP, no, sa bahay natin. So ngayon lang ako nakakita ng ganito kalalakas. I think sa Baler ganito din dati, no? Pero ayan, enjoy ko lang ito. Minsan lang ako makita nito. Ayan guys, wala pang bagyo yan, ha? Normal na araw lang ito ngayon. Guys, 620 na and 1 bar na lang tayo, so 150 yung nagastos natin, no, sa gas. So ayan, ang ganda ng sunset, ang ganda ng colors. Tuloy tuloy lang tayo hanggang marating tayo ulit kay Jollibee. So ayan na guys, si Jollibee, and takana na tayo dito, and ayun na ulit si GB Hotel. O, diba ang ganda ng location natin? So tara na, huwi na tayo. Hey guys, so ayun, nandito na tayo sa room natin sa GB Hotel, no? Ligo na muna tayo, tapos iwan na natin lahat ng gamit para magaan tayo and hanap tayo ng foods. And guys, nakaligo na tayo, so tara, baba tayo, hanap tayo ng pagkain. Maglakad na lang tayo dahil nasa sentro naman tayo, madami tayong makita dyan. So let's go. Hen yung motor natin guys, iwan muna siya. Lakad tayo. Ayan lang yung kanto. And ayan lang si Jollibee. So tara, check tayo. So andito ulit guys yung sign ng Camiguins. May tapat ng Jollibee, no? Yan. So tara guys, hanap tayo yung foods. Lakad-lakad lang. Ito guys, kain tayo. Pusit, isda, tsaka rice, 75 pesos lang lahat. Grabe ang haba ng araw natin. Sulit na sulit, and thankful for the great weather, no? Kahit medyo malakas yung hangin at hindi tayo nakapag-drone. So ayun lang muna sa akin guys. Kita-kits bukas. We'll explore more of the island born of fire. Bye-bye!